Hi mga Kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Mga Kapuso, isa na naman kasikat, matahom, kag maanyag nga Kapuso star ang aton bisita sa Biztalk. Ang Kapuso nga makaupo na this morning, isa sa mga bida, sang serye nga nagapainit sang inyong mga hapon. Baw, nagabaga-baga. Ang Apoy sa Langit. Ano ay han ang balantayan siya karakter? With us, Mikee Quintos. Hi Mike. Welcome back. Good morning. Maayong aga po mga kapuso na nanonood ngayon. It's really nice to be back here. Thanks for having me po. Ito Mikey, Apoy sa Langit. Nako, title pa lang. Intense na ang dating. Mike, how does it feel to be chosen as one of the lead characters dito? Thank you. That's very flattering, Adrian. How does it feel? Siyempre, pressure. Nandun yung pressure, hindi mawawala. Lalo na itong project na to ay it's a little bit more intimidating compared to the others since ang director nga po namin dito ay si Direk Loris Guillen. This is the first time I'm working with this team and I'm just so excited to learn from them. I always say in all of the interviews na parang masterclass itong lock-in namin. Parang ganun ang pakiramdam dito. Training grounds ng pagiging talagang legit na actress. Gusto niyo yun. I feel it. Sa mga kapuso nato niya permi absent na sa tubang TV, are. Sa mga hindi pa nakakapanood, what is this all about ba, Mikey? At sino ba si Mikee Quintos dito? I will be playing Ning dito po sa Apoy sa Langit. Pagpasok ko po dito sa storya, ako ay isang 21-year-old na jewelry business owner. Yun ang business namin ng mag-ina. Tapos, I'm a designer there, so very artistic dito si Ning. But what people don't see agad when you see Ning is yung bigat na dinadala niya, yung trauma niya. When she was 12 years old kasi, meron siyang experience na napakabigat because she lost her dad. Although it's very sensitive and medyo mahirap siyang pag-usapan in real life at i-bring up at ikwento, lalo na pag ikaw yung dumadaan sa ganung kind of experience. But I hope people would be more brave and just be, mas maging matapang silang harapin yung mga gantong bagay sa buhay. Ito Mikey, challenging question. Ikaw ba? Hypothetical lang ha. Paano kapag nalaman mo na ang kinikilala mong anak ay nako, kabit pala ng asawa mo? Sakit sa ulo nito, Mikes. Kaya bang magpatawad at magtiwala? Parang sobrang grabe na ang extreme ng situation na yun. Parang kung sakali mang makalusot at mangyari pa rin sa akin, I don't think I'll be able to accept it very well. It's something hard and it's something I can't imagine. And I don't think anyone can prepare for something like that. Sinong mag-i-expect ng ganong kind of situation, di ba? Siguro mapabaliw ako nun. Matatakot ako sobra. Pero with the right support system, with accepting real love from people that are around me giving it, doon ako makakahugot din ng lakas. Huwag matakot at magsara sa love in general kasi meron pa rin namang tamang kind of love kung masaktuhan lang at kung mahanap mo lang siya. Mikey, bakit kailangan patuloy na tutukan ng mga kapuso natin ng Apoy sa Langit? Especially us dito in WV. Imbitahan mo ang mga kapuso natin to keep on watching Apoy sa Langit. Go ahead, Mikes. Ayan, sa mga kapuso po natin dyan sa Western Visayas na nanonood ngayong umaga, I hope everyone's having a great morning at abangan po natin, sabay-sabay po tayong manood mamayang 2:30 p.m. ng Apoy sa Langit. Ayan, every Mondays to Saturdays po yan. Yes, 6 days a week po tayong magsasama-sama every day pagkatapos ng 8 Bulaga. Miss na miss ka na namin dito sa Western Visayas. Anong message mo sa mga super fans mo dito, Mikey? Marami na po, matagal-tagal na din. Marami na po tayong pinagdaanan at matagal-tagal na rin po ang pandemyang to. Pero sana po mas nakakahinga na kayo ngayon. Nakakapag-adjust na medyo bumabalik na po tayo sa normal. And I really hope to see you guys soon. Sana po makabisita ako dyan.
Mga puso, padayon naton nga palanggaon, kag tutukan ang karakter ni Mikee Quintos sa Apoy, sa Langit. Siyempre, palanggaon naton ang programa, ginahalad sa aton, sang inyo, GMA Network. Mikee, good morning! See you soon. Bye! God bless po. But until then, ingat po kayo lagi. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.